May promo po sila sa mga Kaburg helmets nila. Kasalukuyan po tayong naliligaw. Free Jackal helmet. And this is worth 10,000 pesos. Hello! What's up? What's up mga katodo? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. At eto tayo ngayon, binabaybay ang Osmeña Highway, also known as South Super Highway. Old school na pangalan niya. At kasalukuyan po tayong naliligaw kasi itong ways nakalagay Skyway North, pero hindi naman tayo pwedeng mag Skyway kasi naka scooter gaming lang tayo ngayon mga katodo. And tingnan naman natin yung outfit natin ngayon, no? Inaabot tayo ng ulan. Mukhang mapapadalas na talaga ang ating pag-vlog ng umuulan. So, kailangan nating huminto somewhere para i-reroute itong ating ways kasi panigurado ililigaw tayo. So, hindi ko na na-vlog kanina, no? Nainabot tayo ng ulan at nakipagbakbakan tayo sa mga malalaking truck dito sa Osmeña Highway. Hindi naman natin may pagkakaila na itong highway na ito ay talaga namang punong-puno ng mga truck, lalo pat mga gantong oras. Bakit? Kasi ito yung daan papuntang Manila, Pier. Alam nyo na, mga cargo ships na nagdadala ng mga cargo. So yung mga truck na yan, dun yan papunta. Kaya andito sila ngayon sa Osmeña Highway. Kaya mag-ingat-ingat tayo sa mga katodo natin na regular na dumadaan dito. Ingat tayo guys. Hihinto tayo somewhere para magtanggal ng kapote at mag-reroute ng ating ways. Ito muna tayo dito. Ayan, nakakita tayo ng exit, Abad Santos. So mga katodo, saan nga po ba tayo pupunta? Tayo po ngayon ay pupunta sa SEC Moto Supply main branch sa may Caloocan. Bakit? Bakit? Kasi may promo po sila sa mga Kaburg helmets nila. So may buy one take one promo po sila para sa kanilang mga Kaburg helmet. So, tignan natin kung sulit naman ang bigayan or kung sulit naman ang free. Di tayo na bumili ng ating bagong helmet. Ang gusto ko po kasi ang hinahanap ko sa helmet ay yung double D-ring. Itong gamit po natin ngayon ay Spider Fury quick release. Yun tawag doon. So, naghahanap tayo ng medyo high-end and naka-double D-ring na sana. So, ang Kaburg ay isa sa pinaka-safest helmet sa buong mundo ngayon 2023. Alam ko, napapabilong siya somewhere top 8 to mga ganun, top 8, top 5. So, tignan natin ngayon. Good deal ba ang buy one take one nila? At sana meron pa kasi parang 2 linggo na po ata na nakapost yun. Based on sa kanilang page, meron pa naman daw, pero ang inaalala natin is yung kulay at yung sizes kung meron pa. So, let's check it out. Alright, so mga katodo, sabi 12 minutes na lang nandun na tayo. Kasalukuyan tayong nasa SM San Lazaro. Dito ako dati nagtrabaho at hanggang ngayon matraffic pa rin siya. Napaka-busy ng lugar dito sa Manila, no? Pero masaya yung ambience. Daming tao. Hello mga katodo. So eto na. Ito na tayo sa dito na yun banda. Malapit na, sabi ni Waze 30 meters. Ayun, sek. Ayun. So tara mga katodo. Let's get it on. Ayan oh. Okay. Uy, ang ganda. Ducati Panigale V4S. Alright. Pasok tayo mga katodo. Alright, so what's up mga katodo? Galing tayo ng SEC Moto Supply today, no? So hindi na natin na i-vlog entirely yung pagbili natin ng helmet. Kasi bawal din nata mag-vlog dun sa loob. Actually, hindi rin ako humingi ng permiso. Baka pwede. Pero kasi alam mo na, kapag nasa loob na tayo ng shop, medyo ma-overwhelm ka na, and hinahanap namin itong helmet na to kasi naka-promo nga siya. So i-share ko sa inyo kung ano ang mga nasa promo. May parang end of year sale ang SEC Moto Supply, and sinale nila itong Kaburg. So ito ang Kaburg Drift Evo.
Ayan. So, Kaberg Drift Evo is number 5 if I'm not mistaken. Number 5 siya sa safest helmet sa buong mundo. So, ayan siya. And kung bibilihin mo to, ay magkakaroon ka ng free jackal helmet. Small shell na jackal helmet, which is this one. And this is worth 10,000 pesos. Also, hindi lang yan, no? Apart from the helmet, meron kang pinlock na free. So, naka-pinlock na to, pinakabit ko na. Ayan, nasa loob na siya. So, sila na yung nagkabit. And then, meron din itong dalawang free na balaklava. And then, so this is 10K na ginawang freebie plus yung SPRS na leather gloves nila, racing gloves. Ang tawag dito ay parang long gloves ata or full gloves. So, correct me if I'm wrong na lang mga katodo. Pero this is 3,900. And also, meron kang Kaberg na t-shirt. Ayan. Alam ko nasa around 600 ata ito or something. So, yan. So, free yan lahat kapag ka bumili ka ng Drift Evo. Napakaganda ng sale na to. I'm not sure mga katodo kung meron pa yung sale na yon, pero kung ikaw ay naghahanap ng isang magandang helmet, subukan mong i-contactin yung SEC Moto Supply or Kaberg PH kung andun pa rin yung sale na yon. So nakita ko to sa post ni Kenji Moto, and then pumunta kami doon and totoo nga, meron nga. Ang maganda pa dito sa dalawang helmet na to mga katodo, dual visor siya. Yan. So dual visor siya. And mas gusto ko siya kasi ang wide ng view niya, and komportable siya kasi nasa 1,400 lang ang 1,400 yung weight niya. So magaan siya compare dito sa gamit nating vlogging helmet ngayon. Ayan mga katodo, feeling ko naman sulit na sulit ang punta natin sa SEC Moto Supply. And by the way mga katodo, double D-ring na rin pala to. So talagang safe na safe ka dito. Mga katodo, yan na ang ating magiging vlogging helmet kasi itong isa kay OBR to. Hindi po tayo sponsored ng SEC Moto Supply mga katodo ha. Go ahead and reach out to their FB page kasi doon lang din ako nag-reach out sa kanila. And then pumunta ako sa SEC Moto Supply sa may Caloocan. If you are interested in getting the same package na meron sila. Alright? At dito na lang muna natin tatapusin ang ating vlog for today mga katodo. Thank you sa pagsama sa atin. Kahit na nakascoot lang tayo, salamat sa inyong pagsama. And don't forget, sa lahat ng mga pangarap nyo, sipagan nyo, kilusin nyo, at itodo nyo. Peace out!